Good morning. Salamat po sa mga sisilip. Ano yung maganda? Ano pala? Ano po?
Good morning, Tatay Pedro. Salamat po. Salamat, Tatay Pedro, sa suporta. Bye-bye, ball. Bye-bye, ball. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, pau-pau. Bye, pau-pau. Punta lang. Kung saan makargaan na, Jay. Kung saan kwartata. Kung gumamay di pau-pau. Parang kwartata, Eric. 246 Nakakarga na atipata. Octopus ta. Dapat ako nakakarga na atipata. Po, bumili tayo ng sama po kami bumili ng breakfast. Dasan. Kapit Tatay Pedro, ha? Tutulak tayo ng active si Tatay Pedro. Salamat po. Ayaw niya pumasok. Huwag pilitin. Ayaw pumasok.
Salamat po sa mga nandyan. Like naman po. Good morning sa Rochelle Community. Salamat po sa suporta. Init na. Eric. You on your electric fan? Ha? On na. Alog. Malikot. Sadya na po kung maalog. Sinisingit lang po ang live para makaipon po tayo ng watch hour. Init. Naimbang nga bigat mo met kabsat. Kani nagpudot. Kanta agling agperito tati ko ah. Perito tati itlog dito di kalsada. Eric o papa? Papa, Eric? No. No, papa. Marunong ka nang mag-Ilocano. Galing-galing mo na mag-Ilocano, mister ah. Pwede ka mabaling ng ilakon ah.切懂了。 Hoy, init. Yun ha? Yun. So hot. Pudot. Ikot muna tayo. Ikot muna kayo. Oh. Dito lang ang view. Oh, bilangin mo na ulit, Ma'am Star. Ilan yan? Ikaw magaling magbilang ng mga ganyan eh. Bilang, Ma'am Star. Agahan ko na mag-live. Kasi hapdi si Amo ngayon, Sabado. Ay, bantay. Ang ganda oh. Pero bukas daw uulan. Panay papa. Papa. Eric papa. Yung papa ni Eric. Eric papa. Yung papa ni Eric. Yung papa. Yung papa ni Eric. Papa. Dito papa. Later. Putot. Papa. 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 Si papa.
Natumba po. Hindi pa po. Bibili pa lang po ng breakfast. Natumba. Inayos ko yung electric pan ng aking alaga. Di bali nang matumba po kayo. Huwag lang mainita ng aking alaga. Sabi pala mo. Napak sila umalis. Ay, nag-breakfast na ba? Nag-breakfast pa siguro na pa. Hi, Ma'am Len. Hello po. Salamat po sa suporta. Bili lang po kami ng Good morning, Ma'am Paras. Salamat po sa suporta. Ano oras? Cover. Saka. Eliza. Init. Wala akong kandong. Saan kami dito sa Batameg? Bakit ba ako? Natama dito. Nakita lang. Hey, Paras, Ma'am Amori, isa po ba? At Annalyn?
Ma'am Star. Annalyn, Ma'am Amor, Ma'am Farasi, isa. Okay po. Salamat. No. No, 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 no. Tawid tayo, tawid. Yeah. Tung. Tung. Yeah. Tung. Again. Yeah. Yeah. Isi ah. Uy, galing naman. Salamat po. Sana maraming sipi. Ako iisa. Kaya hindi makapin. Iisa kaya hindi makapin. Hindi makapin ng mga comment nyo. Isa lang sa akin. Kaya pasensya na po. Hindi ko may pin yung mga comment nyo. Pasensya na din po kung minsan hindi na ako nagbabasa. Naka-silent na lang. Kasi, kung naka-silent, tulog or may music yung aking alaga. Ay, doon tayo. Mas maganda yata doon. Pero walang, hindi naka-on. Hindi naka-on ngayon. Kape muna tayo. Kape, kape. Kape muna tayo. Kape muna kayo. Kape muna tayo. Ah, ako ba? Kape muna tayo. Ay na, katurturog ka man nun, anak ko. May baon akong kape. Kape muna tayo. Bago umakyat. Action. Pau. Cut. Cut. Okay, ma'am, ingat po. Kakati lang kami bago umakyat. Eh,
Ah, nanat, nanat siya papaw. Yummy. There. Ipot. That's it. Tsaka naman tong inchik na to. Agawan ako ng breakfast. No? Enough na? So many you eat? Ah, last. Then yum soy. Okay? Enough na? Ano pa? Make Did you make? Mm. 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 Kata ko naman to. Mm. Last. Take kopi. Soy. Kayo ko dyan. Liam sa tago. Go home na. I play again there. Ay, kababalik ko lang po. Mag-iisang taon pala ako sa November. Next November. Next year. 2026 po. Kita tayo. MC na, MC. MC na, MC. Tago ko. Bilang ka ulit, ma'am. Hindi ko rin alam pag to. Pero sa amin, 35. 35 din siya na po. Nanam siya na tago. Oh, walang naka-off ngayon. Kasi na. Salamat sa 7 na nandyan. Ay. Naipduhang kan.
Kapag amuli ako nung... Ay, October. Tumitsata ko dyan. Hintay na. Ay, di ba na may kapatid ko sa baka? Lagyan mo din ako sa baka. Bago mo mo yung kala ko yung isda na ako na nakawag kaya ay okay no more Kelsen ko po Kelsen ko po Kelsen pansinin tong aking apartment. Pinapansin lagi. Ako'y natatakot. Mawawala uli mamaya. Mawawala po uli kami mamaya. Paakyat na kami. Ako, pag may nadadaanan kaming mga pansintong alaga ko, kahit sa train, ganon. Pogi kasi. Ang pogi niya. Hindi ko lang kasi pwedeng ipakita. Bawal ding picturean. Kaya minsan nakahagilap. Ako'y natatakot pag natatamaan ng cam. Wait, tapahat. Bawal kong picturean. Pag di sinabi ni amo, pag nagpasan lang si amo, ganun, pinipicturean ko. Salamat po sa mga nandyan. Comment lang po. Baka sakaling kung hindi matuloy ang ulan bukas, maglalaro tayo. Pero kung matuloy ang ulan, baka ako'y tatamaring bumaba. Hot na. So hot. Nakakawala ulit kami. Dito kahit saan pwede kumain. La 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 la. Opo. Kaya nga minsan takot din ako pag baka matamaan siya ng cam. Ni? Signal number 1 na? Pag-typhoon? Dasan na. Yeah. Walk the park.